Wala. Ito lang talagang ginagamit ko. Mula nung nagganito na yung buhok ko. Yung ulo ko pala. Ito na yung ginagamit ko. So, simulan natin mga kabsat. Mga kabsat, magandang araw sa inyong lahat. Dito na naman ako, Lakay Eric. Muli, nagbabalik. At tagal tayong walang video. So ngayon, nagkaroon tayo ng time para makapag-video. At ituturo ko sa inyo kung ano ang tip para makatipid. Kasi alam naman nating pandemic ngayon, kailangan natin magtipid. Unang-una, ang sahod natin, minimum lang at laging day off pa. So, papakita ko sa inyo kung anong gagawin ng katulad ko at sa mga nagtitipid na kagaya ko kung paano maggupit ng sarili mo lang at para hindi ka na pumunta sa barbershop. Lalo ngayon, ECQ. Kailangan nating magsariling sikap. Sariling sikap. Sariling sikap para makapag-upit ang sarili natin. So, mga kabsat, simulan na natin. So, mga kabsat, ito lang gagamitin natin. Since matagal na sa akin to at may tape na. Wala. Ito lang talagang ginagamit ko. Mula nung nagganito na yung buhok ko. Yung ulo ko pala. Ito na yung ginagamit ko. So, simulan natin mga kabsat. So yan, mabilis lang. Nabisado ko na kasi yung website. Mabilis lang. Dapat dahan-dahanin mo lang kasi baka masugat ka ba. Ito lang ang gawin nyo kabsat para hindi na kayo pumunta sa barbershop para magpagupit. Nang una, mahirap maghanap na yun ng
ko nag-barbershop kasi isip ko ngayon. So, ganito lang. Kung wala ka namang ganito, pwede ka namang manghiram eh. Kung may kaibigan ka na may ganito, hiram ka lang. Para tipid na, hindi ka pa napagod. Ano kabsat? Okay ba? Oh my God! Pwede na ba? Pwede na ba? Baka matalbugan si Bimbol Rocco na ito. Nawalan ng career si Bimbol. So, ayun kabsat. Konting ano na lang kabsat. Konting finishing na lang. Ano pala, wash out pala sa mga kasama ko dyan sa Terminal 3. Sa mga matitikas na gwardya dyan sa Cebu Pacific. Lagi kayong mag-ingat at alam nyo naman, ECQ ngayon. Kailangan natin mag-ingat at lalong-lalo na sa mga kagaya kung nagtatrabaho pa rin kahit na ongoing pa rin yung ano natin, pandemic natin. So, laban lang. Yan talaga yung mga magtitigas. Sana bibigyan naman tayo ng pansin kahit mga side payment lang. Baka naman Quick Start naibigay na yung para sa amin. Ipapasalamat ako sa inyo. Sana ibigay nyo na yung para sa amin. Yung matagal na natin hinihintay. Star, yung maibigay mo yan, yung masasalamat namin. Proud na proud kami bilang Quick Star. Dito pa rin kami kahit na anong mangyari. So, tapos na yan mga kabsat. Tignan mo. Tignan nyo. Pwede na. Okay na. So, ayun lang kabsat. Kung tinatamad kang pumunta sa labas, maghanap ng nagpapagupitan. At gusto mong makapagupit ng libre lang, ganito ang gawin mo. Gupitan mo lang yung sarili mo para hindi ka na mahirapan. Ano ba? So yun, hindi ka na mahirapan. So, ayun mga kabsat, tapos na po yung paggugupit natin sa sarili natin. Parang wala naman nabawas. Kabsat, sa mga bago pa lang sa aking channel, this is Lakay Eric. At nagsasabing paki-like, comment, share, and subscribe. At paki-hit na rin yung notification bell button para updated ka sa lahat ng mga i-upload kong video. So, hanggang dito na lang tayo mga kabsat. Tapos na mga kabsat. Hanggang sa muli.